Hello. Good morning. May mga pasalubog tayo mula kay mula sa mga friends. Jag! Ay, Jag. Giyuli na. Yato din ako. Oo. Inatinda ni Britney. So, ito unahin na natin yung galing sa Singapore. Bigay na magkasintahang sina. Itago natin sila sa pangalang Marikip at saka si Malikip. Thank you so much. I love this. Tote bag, diba? Yeah, kung mabalik tayo ron, oy. Walang dad. Ay! Ay! Walay dad. Picture sa pod. Nandun sa isa. Tanungin ba natin siya? Bango. Ito yung galing kay Mamo Jay. Asan sa akin? Kayo na yan. Ang iyong mga dress. Ganyan din. Mula kay Mamo Jay. Ay, grabe akong inahan ka supportive, Also this one, yung pink. Pag hindi kasya sa'yo, sa akin siya. Labagay siya sa ako Hindi kasya. Kasha. Hindi. Kasha. Hindi. Ano? Bagay siya sa ako, Ate Gwen. Anong hindi? Naalala mo yung binigay ko kay Ma'am si Carla? Materno. Meron palang polo. Ano ka na? Uy, Ma'am. Hindi yan bagay sa'yo, ma. Tila nilo. Nagagay sa iyo po eh. Sino Ano siya? Crop top. Crop top. Mura mag si B1. Ay, Gitera. O, lingkod na. Tapos, ulit, pag hindi kasya, akin siya. Ha? Yan ay mga largest size doon. Ay, Kasha. Siyempre, of course. Huwag mong piliting hindi. Sutak ka? Nakatatlo ka palang ba? Sabi ko kasi. Tatlo. Kung kasya, again. Ay, kasya to. Sinukat ko na to nung nagpunta ako. Hindi wala nahila, no? Oh. Ano pa? Ilabas mo lahat. Huwag mo itago. Oh, ayan ha. Ayan. Yung mga accessories na nire-request mo. Galing din yan ng Singapore. Kinaano yan, wala ka namang neck. Huwag ka na mag-necklace. Wala ka mag-neck. Akin itong white. Maganda to sa mga Oh, di ba? Feng Shui. Hindi title sa wardahap ng karga. Ay. Ano to? Yun sa Ewan ko. Hindi. Kaya ano yan? Melmar at saka Amanda yata yan. Di ba? Kaya na yung thing. Ay, maganda to, mamish. Melmar or Amanda. Tanong mo kay Inday kasi si Inday yung humawak niya ni. Saan yun? Okay. Saan ko meron siya dyan? Kana. Yun. Hala. Kasi wala mo na naman ha. Wala ka pang liig. Muna yung uyab-uyab ka ron. Muna yung uyab-uyab. Oy, masoy. Paksoy wine. Ana. Insak. Saan na? Hindi kasya sa ito. Kasya, uy. Hindi kasya sa akin ito kaka. Hindi rin kasya sa akin. Kasya yan sa akin. Dapat nga aalis ako. Hindi nga kasya. Huwag nang ipilit. Si ano to birthday girl? Donna! Wala akong pasalubong. Ito na lang Okay na. Thank you so much, Mamo Jay. Ayan, dagang salamat and sa nagbigay ng bag. Sabi ni Mamo, pagpunta mo na lang doon, tapos tsaka lang tayo ulit mag-shopping. Doon sa ano. Di ba kasi plano talaga natin yung mag-ano tayo sa kanila. Doon, tingnan ko kung kasya sa'yo. Kasya. Wala nang tinago. Wala. Na, cash. O sabi ni Mamayka, mag-PTM siya sa'yo. Mamayka, Hindi, yung ibang... Okay na? Wala nabitin ako eh. thank you so much. Thank you, Mamo! Ang bag ha, pagbalik na. Dito na ako sa Mindanao. Maleta mo pala. Nakakarating na ng Ang dami niya kasing bag doon na ganyan ba? Pagpunta mo na lang daw pag uwi mo doon. Gawin ka ginagong tungkol